We are going down, guys. It's 10:30 in the evening kasi dumating na yung in-order ni Mr. na regalo para sa akin. I'm so excited. I'm so excited. You will see, guys, what is it. You're excited, Yamur? You see already? So, ito try natin. We'll see the reaction for the kids too. Wait lang. Oh, cute. Bike. I love car and bike. Huh? What? I think it's like one person only. Yes. No, it's not just moving. Hey, yes. Are you going to drive? Can I? Yes, are you going to drive it? Ya ben çıkmak mı istiyorum? Ayan, ang cute. Super cute. Annie, Ha? Şikayetlerden dolayı mı çıkmak can istiyorum? I drive one? Turn around, Normal, No. normal bir çıkış yapayım. please. Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! Na-miss ko kayo guys and na-miss ko talagang mag-vlog. Ang tagal na namin hindi nag-vlog and inshallah, magtuloy-tuloy na naman ulit yung pag-vlog namin kasi nawalan talaga ako ng time dito sa Turkey guys. Sobrang daming activities. Ang dami namin ginagawang activities dito everyday kahit na weekdays or weekend. Lalo na sa weekend kasi hindi ako makapag-vlog talaga. Anyway, patapos na yung school days. So, sana magkakaroon kami ng time. And of course, may babalita kami sa inyo guys kasi dumating na yung aming new baby. This is our new baby guys. Look at And it. this is my new baby. So, ito yung aming new member of the family. New member of the, what is the name of our baby? Apek. Look, it's writing. So guys, No, it's gonna name Bluey. Bluey? This is red. Ready. Okay. Pinangalanan na nila yung aming motorbike. Actually, ito guys ay electric bike. Yeah. It is an electric bike. And also, niregalo to ng asawa ko. Binili niya to para sa akin kasi nakikita niya na nahihirapan ako everyday para maghatid sundo sa mga bata. Kaya sabi niya, para mapabilis ang iyong mapagaan ang iyong pagsusundo, paghahatid sundo. So, ito, binigay niya. Ito daw regalo ko for the whole year na. Charot. For the whole year na daw. Ito na yung gift niya sa akin. Yes. Oopsie. Ayan. So, I push it. Can you hold? so guys, You can eat if you Actually, want. first time ko magkaroon ng motorcycle. It's actually hindi naman siya benzene, it's electric. And first time ko din mag-drive guys dito sa Turkey. First time ko magkaroon ng sariling motor kasi kahit sa Pilipinas hindi ako nag-drive ng motor, natatakot ako. Hindi ko kayang i-balance kasi yung normal na benzene motorbike. Ito naman, kaya kong i-balance kasi 3-wheel siya. So, madali lang siyang i-manipulate. Madali lang siyang i-drive. And, ayun nga, first time ko magkaroon at first time din ako mag-drive. Pero, kaya naman guys kasi kahapon, dinive ko na to sa highway. So, nakarating naman kami ng Sharjah. And, nakabalik naman kami ng bahay ng buo. Alhamdulillah. So, anyway guys, thank you so much. And etong si Yasi, makulit siya. Kaya na din niyang i-drive etong motorbike. Tingnan nyo ang ginagawa niya. Balak ko. Tingnan ko kung maipupul mo pa. So, etong motorbike kaya niyang i-drive. Nangungulit siya. Tingnan nyo. Nangungulit tong batang to. Anyway guys, see you again sa our next video. Bye! Hey guys!
Good afternoon. Good afternoon. Ang ingay naman ng motorbike na yun. Bakit nakailaw? Naka-open yung light dito. Yamor, bakit naka-open yung light dito sa ano? Hadi, go and try. Fine, I'll try. Yan, naka-open yung light dun sa ano, sa balcony namin. Anyway, tingnan nyo yung mga halaman ko, guys. I want to show you my plants. Nothing. You see this? Hindi ko napansin to. Biglang tumubo siya. Yung dumami yung leaves. Kasi nung kinuha ko kay Anne nito, 1, 2, 3. Itong tall na to, ito lang yung merong dahon. Tapos, ayan, nagkaroon na siya ng 4 na dahon. Lumago siya. So, ito na siya. And I think I'm going to remove this baby, baby snake plant dito. May 3 siyang anak. And ito, medyo nagnipis kasi yung mga friend ko na pumunta dito, nag-cuttings ako and binigay ko sa kanila. Yan, ang gulo ng aking pantry cabinet to. Ang gulo niya, guys. Anyway, anong oras na ba? It's 12:50. It's time for Yasi to go to school. Ihatid ko si Yasi, pero sobrang tirik na tirik yung araw. Nakakasunog ng balat. I'll never but a million. Iiwan ko si Yasi. Yamor, are you sure you are not coming with me? Yeah. So, sila Yamor pala ngayon is wala nang pasok. Pero tomorrow, tawag dito, kukuha sila ng card. Si Yasi din, tomorrow is the last day. And bakasyon na nila, guys. Yan, ang laki talaga. Sobrang laki ng garbage natin. Garbage bag natin. Ayan, guys. Pababa na kami ng bahay ni Yasi. Lupit ko yung ating garbage. Hold it. How? Hi. You can video mo yan. Hi. Look at the camera while you are vlogging. Hi. Look at our new motorbike. Oh, it's over here. Make me vlog me. Okay. Say that I'm showing the garden. Hi. Hi. Can you go far away and vlog me? Hi guys! How are you today? So, ito ang service namin ni Yasi. New motorbike. This is our service. This is our baby. Our baby name is Ready. Ready to go, ready to ride. Let's go, guys. Oh no! What? What happened? Give me that. Take. Okay, now hold it nicely. Woo! Uh-oh. Ooh. We are going to school. Hold this one. Show you our way now. Okay, now can I do it? Okay. Just slowly. There is a car behind us. Yes, you need to drive. Kino-control ko naman, guys. So don't worry. Slow down. If he was living there, it will be fast to go, right? Wait!
coffee. Bye-bye. She's living in this house. That's why she's coming early. Bana dedik ki aşağıya bıraksın dedim. O kadar bir şey. Ne oldu? Ha? Hadi baba. How will Love we you. fill this up? Your teacher in the toilet maybe? You can refill. Hadi bay bay. Annene söylersin. Ablam uyuduktan sonra annen hemencilik yapar. Sonra da Magluluto tayo and magluluto tayo ng dinner namin mamaya para pag sundo ko kay Yasi, ready na. At pag uwi niya, naka-ready na ako magluto. But before that, pinapalambot ko pa yung meat na iluluto natin. Ayan. Ipe-pressure cook ko naman yan, kaya mabilis lang siyang lumambot. But anyway guys, nagpa-plan akong magluto ng magluto ng bread. Ayan, so, tara, papakita ko pala sa inyo guys, yung aking stand mixer, ayan. Ang tawag dito, binili ko to from my part-time. Ayan, nagpa-part-time ako guys, diba? Sa hotel nag-work si Mr. Yung hotel ng hipag ko. So, pag may mga, tawag dito, party, ganyan. Nagpa-part-time ako dun guys. 1 spoon lang siya siguro. Tama na ba yung 1 spoon? Tama na yung 1 spoon. So, 3 ingredients. Flour, yeast, water, and salt. Tama ba? 3? Flour, yeast, water, and salt. 4 pala. 4 ingredients lang siya. Pakita ko sa inyo. Ganito na yung pala. Dito ka na mismo sa mixture nilagay para hindi na tayo gumamit ng marami pang maraming container. Ayan siya. So, close muna natin siya. Ayan. Nakalimutan ko. 2:00 na pala. Nakalimutan kong bigyan ng gamot si Yamur. Si Yamur ay may karamdaman. May sakit. May black nose siya. At saka inuubo. And last night, feel weak na daw siya. Kaya papainumin muna natin siya ng gamot at nag-cut na rin ako ng apples para sa kanyang snacks. Bali bukas, papasok lang siya for grade. Nandun siya sa room ni Asi. Yes, Yamur? Yeah? Come here. Can you take first your medicine? Kasi kagabi, medyo masama na yung pakiramdam. So, sabi ni Mr. agapan na daw. Kaya pinainom ko na siya ng gamot. Take it. And I cut for you apples. here. And you can take the apples with you there. And take your water. So time to time drink water, okay? Yan, matapos ang 5 minutes. Pwede na to. Nag-ano na siya. Active na siya. Look. Ayan. So, maglalagay tayo ng 5 cups muna ng flour. Masyadong madami na yata tong 5 cups. Try natin.
5, 5, 6. Baba ni bread. Why? Are you hungry? Yeah. Let's see how was it. Sana maganda yung pagkaka-fur niya. Oh my God! Oh my goodness! Nag-overflow yung aking dough. Oh my! Tulay. Ay, abla. Nag-overflow yung ating dough. Oh my shoot, Lee. Ay. Nag-over yung ating dough. Oh. Ayun. So, magmamasa na tayo din. Maggagawa tayo ng Hi, Yas. Did you wash your hands? You can eat now corn. No, I didn't. Go and wash, then you will eat now your corn. I make for you corn. Oopsie. Ayan, yung corn natin. Nilaga ko to before kami magsundo kay Yas kanina. Ayan. You can leave some for Baba later on. Ayan, guys. Magluluto na ako ng kanin and yung beef na pinalambot ko kanina. Ano? You know how? Kaya naman. Nako. Nako. Ayan. Actually, luto naman na tong beef eh. Kaya madali na lang. Isa ko na lang. Yes, what you make, Marlo? What is that? Glue. You stick each other? Look. Chili or yun lang yung mga pampalasa. Pwede na to. Okay na to. Actually, mabilis lang. Sobrang simple lang yung mga ingredients. Kung tutuusin, yung ingredients natin na mga Pilipino pag nagluluto tayo, sobrang dami. Sa kanila, basta may tomato paste. Boom! Tapos na yan. Okay na yan sa ano nila, sa ulam nila. Napaka-simple pero masarap. Ngayon naman guys, magmamasa tayo. Naglalagay ako ng oil dito sa aking dito. Ay, nako. Ready na natin tong bread. Oil lang nilalagay ko sa kamay ko. Kasi pag flour, pag nadamihan ko ng flour guys, sumitigas yung bread. Maigi na to. Ang ganda ng pagkaka-firm ng tinapay. Ng dough. What can I? Tama, one time only. Where? In the middle. Here? Mm-hmm. I can do it.